Ako'y kinakabahan din. Hindi ko alam kung anong magiging kalabasan niya. Pero, hintay tayo ng 25 minutes ulit. Yeah. Mukha na ba tayong foreigner dyan? Ayan o. Foreigner na dapa yung ilong. Foreigner na dapa yung ilong. Gusto mo yun? Guys, so ito yung current hair color ko. Ayan. Yan yung ating hair color. So, brown siya dito. And then black sa taas. Yan. Ayan. So, we will check kung effective ba talaga itong bleach na binili natin. Although parang nakukuntian ako. Plano ko nga kasing dagdagan siya. Kasi parang, baka hindi siya kumasya dito sa hair ko. Pero let's see kung kakasya. I-update ko kayo. Okay. So, ito yung ating mga tools. So, we have here the hair color, very light ash blonde. And then, ito yung ating bleach with extreme lift powder or pixel hair bleaching powder. Let's see kung extreme lift talaga yung bleach niya. And then also the pastel. It's both light color. So I'm still deciding kung ito lang ba yung gagamitin ko or this one or both or imimix ko sila. Actually right now I'm doing the testing. What if I'm going to mix both of this color? Let's see kung ano mangyayari. I'm also trying to decide kung ito lang ba or next na to. So let's see kung ano yung kalalabasan ng ating hair color. Update ko kayo. Hair clip. Kung meron kayong malalaking hair clip, mas better. Ito lang kasi yung meron ako dito sa bahay. Pero, I'm still looking for other hair clip. Gagamitan natin siya ng hair treatment. So, imimix natin siya mamaya sa kulay. Ng ating kulay. So, unahin ko tong Pixel Hair Bleaching Powder Extreme Lift na pinakita ko sa inyo nung nakaraan. So, imimix ko dito. Actually, konti lang to. Konto lang yung laman niya. Para nasa sachet lang. Pag naubos to, meron tayong backup just in case kulang sa hair ko. Yung hair ko naman is manipis pero mahaba kasi siya. So, let's see kung kakayanin to. Kung hindi man, dadagdagan natin dun mamaya ulit. Siyang 15 grams itong bleaching powder na to. And then, I'll show you kung gaano siya kadami. So, ganyan lang siya kadami. Parang isang scoop. Hindi nga siya naging isang scoop eh. So, duda ako kung talagang kasya siya sa hair ko. Then, lagyan natin siya ng hair developer, which is yung oxidizing milk lotion. Volume 40 for 12%. 50 ml to. This is how you mix the bleach. Ayan. Yes. So, gagamitin ko yung dulo niya to mix. So, sa ganitong kadaming bleach formula, I think kulang siya sa status ng hair ko. Right, so dadagdagan na lang natin siya. Yung pulisi. Yun, the color powder blue. Then itong Langga Create Perfect Oxidizer. So, dagdagan natin siya ng mga 2 scoop. Sa dalawa. Then, mix ulit. Ito
na po guys. Nagbe-bleach na po siya. Si Tapos Bleachy na po. po. Si Bleachy po nagbe-bleach na. Actually, na-cover na natin lahat ng mga length ng hair. So, naghihintay na lang ako ng 25 minutes, 20 to 35 minutes. And then, magro-roots na ulit. Yung mga gina-cover ko, yung mga dark lang. Pagpupuniagi. Yeah. Ano na? Nagbe-bleach na. Nag-oxidize na yung buhok mo. Ito na po mga kaibigan ang resulta po ng Wala pa. ilang minuto pa lang na pagluluto. Ito po yung actual na niluluto. Ha? Oo, kailang taon ko danay kung diin ang mga kulay. So this time, taga-gloves din ako kasi mamaya baka hawakan ko yung yung buhok ko. May uban. Bababad natin siya ng 15 minutes lang kasi roots lang naman siya. Mabilis kasi siyang mag-take effect kesa dito sa length. DIY. DIY pa more. Low budget si tita. Walang pang salon. Pwede na ba sa salon ngayon? May pang salon, kaso lang gusto matry yung DIY. Gusto ko yung pang DIY eh. Pag gumanda to, siya talaga yun. Pag maganda mamaya yung kulay. After nito, papahingahin ko lang yung hair ko ng mga siguro 1 hour. Magluluto muna ako ng pansit. Pagkatapos magluto, yun, magkukulay na ako. Kahit ako na mag-isa nun, day. Yung hair color, kaya na yun. Itong bleach kasi talaga kailangan lang i-balance. Mukha na ba tayong foreigner dyan? Ayan o. Foreigner na dapa yung ilong. Foreigner na dapa yung ilong. Gusto mo yun? Okay lang. Kahit ganyan yung ilong ko, proud ako dyan, no? Bahala kayo dyan. So, dahil, no? Buti na yung may ilong nakakahinga. Pause ko muna. Disclaimer po ako. Tumingin-tingin lang ako sa YouTube. Kaya pag nakita nyong messy, alam mo na. Hindi tayo professional. Yung tawag doon, disclaimer. DIY lang talaga ka. Natutulan tayo ng panonood ng video. Ito po yung model. Yan siya. Si Madam Ganda. Pag naging successful tong DIY, man yung audience. Hi! May audience impact pa yan. Ilay, i-ano ko lang. Ay, tuwad na tayo. Sakit na? Hindi, wala pa. Pag hina, kaya sige ano ko na sa bala. Hina pa to. Mapatsagan, kung hindi nga daw kaluto ko lang. Nang alaga. Alright. Hello guys, so ito na yung status ng aking hair. Pagkatapos ko siyang i-bleach.
And then, binabad ko lang siya ng 20 minutes. Okay? Pwede siyang ibabad natin ng 20 to 30 minutes, pero wag nang lalagpas doon. Kasi pangit na siya. So, ito na yung kulay ng ating buhok, pero hindi pa tayo tapos. Itutuloy ko pa lang siya. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung natural na kulay habang nasa natural light tayo. Ayan. Yan yun. Ayan. Pero hindi pa tapos. May nakita pa kaming mga dark dito na part at saka yung sa likod. So, yung dadagdagan ulit natin ng bleach. So, sa pagbe-bleach, palagi natin ihuli yung roots. Okay? Yung roots yung papahuli natin kasi mas mabilis siyang iba ng kulay. Okay? So, yun yung isa sa mga tips na natutunan ko sa kakapanood kay Brad Mundo. Shout out sa iyo. So, ayan na yung ating hair. Pero hindi pa tayo tapos. Pagkatapos ito, magkukulay pa ako ng hair color talaga. Ito bleach pa lang. So far, satisfied ako and medyo dry lang siya ng konti yung sa dulo. Medyo orangey siya kasi nung nakaraan, as you see, medyo kulay black-brown yung hair ko. Kaya yung part na to, medyo orange siya kasi kulay brown siya nung nakaraan. Kaya ganun yung effect ng kulay niya ngayon. Right? So, babalikan ko kayo mamaya after na namin magkulay ng roots. And then, mag-hair color na tayo. Alright? See you! Done with the hair color. So, hulaan nyo kung anong magiging kulay niya. Ako'y kinakabahan din. Hindi ko alam kung anong magiging kalabasan niya. Pero, hintay tayo ng 25 minutes ulit. Alright? So, yan na siya. Sana maging okay para, alam na, masaya. Ito siya, oh. Gabi na, hindi niya na siya masyado ma-appreciate. So, medyo dry siya dahil sa bleach. Okay, so I feel like it's good but somehow parang fail. Fail, pero update ko kayo ulit bukas para makita nyo to. So, yun lang, medyo pagod na ako. Nagbihis na ako kasi nabasa yung damit ko kanina sa paglalaba. Sakit yung mga